Hello mga kaburaot! Ito na naman ang inyong tropang mahilig mangburaot. For today's video po, meron po tayo ditong paksiw na bangus. At meron kasamang talong at chili. Bago po natin ito kainin, magdasal muna tayo. And the Father, the Son, and the Spirit. Bless us, O Lord, in this thy gift, which we are about to receive from the fountain of Christ, O Lord. Amen. Like and share po at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para sa mga hindi pa nag-subscribe dyan. At ang ating inumin ay water lang. Abrigana. Ano pang gagawin natin? Gutom na ako. Tirahin na natin to. Seasoning. More seasoning. Pampagana. Mga kaburaot, kaya na po tayo.
Napakasarap. Kanin. Kanin konti. Ano, tanganin. Kanin please. Okay na. Nasarapan ka pa. Ipa-underize ka pa. Kain po tayo mga kaburaot.
Mm. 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 Ito naman pa nasisunod. Mm. Yum. Mm. Shout out ka pa. Mm. Sarap. Ah. Busog na naman. At yun ang mga kaburaot. Wala muna ako shoutout ngayon kasi nakalimutan mag ng kodigo.
Kaya ako'y magpapaalam na, tapos na magmukbang. Hanggang sa muling pagkikita. Goodbye.